Rice cooker. Alam mo yun buhay Asian. Oh, yes. Yung hindi mo kaya mabuhay pag walang kanin. Yeah, we're Asians. We need rice. Yeah. We need rice. Like, you can't have an Asian meal without rice. Yes. Rice is life. Rice is love. That's the bottom line because Kirizama said so. I'm still in your line. Aren't you complaining? Triumphant once again, we coming to win. We emerge from the rubble, still clutching the pen. Nothing can kill. All right! It is I, Kirizama! Manong, Jireh, back at it again with a brand new vlog! You know how it is, you are the guys. Welcome to the Animal Kingdom, ladies and gentlemen. Subscribe for a free banana and Facebook.com/Gplana. Boys, alam nyo na yan. So, I'm not alone as always. I'm here with Kirizama! Nang-invade na naman ang bahay ni Manong Jireh. Bagong gupit ako. link in bla para sa channel niya for Yeah. more videos of Kirizama. So ngayon, meron na naman kaming vlog and ano ba gagawin natin ngayon, boy? Ngayon, mag-video, mag-vlog eh. Sa kasalukuyan ho, maunggoy, itong rice cooker namin is sira. Mana-mana namin niluluto ang rice cooker. Alam mo yun buhay Asian. Oh, yes. Yung hindi mo kaya mabuhay pag walang kanin. I'm gonna say that. Ikaw, naisip mo ba? I should have said that. Naisip mo ba? Why? Sasabihin ko kasi, we Asians cannot live without rice. So won't you please read my signs? Be a gypsy. Oh, pareho tayo ng utak, boy. Kaso yung akin What? English. Basta we're Asians. We need Yeah, we're Asians. we need rice. Yeah. We need rice. So won't you please read my signs? Like, you can't have an Asian meal without Without rice. Yes. Rice is life. Rice is love. Rice. Is everything. Please all rice. Bago namin gawin yung intro, yung gagawin namin ngayon is Alak tutorials. Dalawa. Alak tutorials. And a few other kalokohan. And pupunta na kaming, grocery para bilhin na yung ingredients sa Alak tutorials. And it's not the Gplana Boys vlog without, and together, we are Gplana Boys! Papasok na kami sa Robinson Supermarket pero nagtataka ako, boy. Bakit supermarket? Kasi hindi siya mega. Ha? Alam mo, nagtataka ako, boy. Ano yan? Ba't meron group sa FB na samahan ng mga hiwalayang asawa? Boy, outdated ka na. Alam mo ba yung bago ngayon? Ano? Samahan ng mga inemyo pero di ginawa. Oh! Okay, first mission natin is maghanap tayo ng cart. O nga naman no. Ba't di pa tayo kumuha ng cart kanina? Bro. There's no more cart. May nakita po sa mga target spotted. Mission passed. We're at the juice section. Boy, magkapareho ba yun, yung lasa ng Zesto? Panghuli natin. Ito panghuli. Tell me like a Hellcat. So mag-iiba muna po quality ng video kasi lobat na ako. Hindi ko naiiwat na ano yung power Power bank. muna natin. Pag ganyan ko, nandun na kami sa bahay. Okay, bye-bye. Bam! So, nandito tayo ngayon sa
Gplana, Hacienda Gplana. Dito na tayo. Nag-teleport kami as Manong Jireh said. Yeah, we teleported and now we're here at the Gplana Boys Network Studios. Whatever, shooting area, recording studio. Yeah, our studio. Our one and only Gplana Boys Hacienda. Safe house. Kung gusto nyo po matuto kung paano mag-teleport, link down below. Pinakaunang video ni Manong Jireh. Ay, nako. So yun nga, kakain muna kami, merienda, and after that, meron na kaming gagawin na alak tutorials. Ladies and gentlemen, palapit na palapit yung camera. Ngayon, kakatapos lang namin ng alak tutorials. May ginagawa ko ngayon dito. I'm gonna transfer some videos here dito. So, kakatapos na ng alak tutorials, medyo ang sarap! Link in description, ang Potchi. Ang Potchi. Ang cute ng bata, oh. Pinapakilala ko sa inyo si Jillian. Yeah, kapatid siya ni Manong Jireh. Kitang-kita nyo naman, kaya siya cute. Kasi mana siya. Sa akin. Ha? Jillian ano ba? Say hi, Jillian. Hi, Jillian. Hi. Meme. Hello. Hi, Jillian. Hoy. Kikitain siya ni Jillian. Hoy. Si Unggay, Unggay din de. Unggay. Parang Paglaki niyan, magiging unggay yan. Oh. So ayun, mag-edit, hindi naman. Magta-transfer kami ng videos kasi may isa pa kaming gagawing alak tutorials. Medyo maiksi na buhok ko. Ano? Wala, namumula na pala ako. Di naman Space Jam and Potchi, link in description. Potchi, masarap yung Potchi, sinasabi ko sa inyo. Space Grabe. Jam, di pa namin gagawin pero siguro naman nagawa na namin once this video is uploaded. Yes. Mimik? So please, like and subscribe. So magtatanong po, ano po yung tama ng Potchi? Wala po. Nakatatlong baso po ako. Ay hindi. 5 baso. Wala siyang tama. Wala pa. Wala, isinindihan eh. Pero kung wala sindihan ngayon siguro. Shoutout nga pala kay Unggay, nandito ka ngayon. New first video. Yan po. Incoming new video, link in description. Naghang na naman yung Support po natin ang Unggay. Yan po si Unggay. Naghang po yun ano. Let's boost her confidence. Yan nga. Link in description para sa channel niya. Siguro naman the time na in-upload to, na-upload na din to. Ayun. Video ni Unggay yun. Ayun. So yan po ang Unggay namin. Boy, paano yun? Nasa mini-stop na tayo. Ang galing. Ano hinanap mo? Rick! Nakikita mo yan, Rick! Alam mo yun ano, yun sa ano? Ano yan? Ay, wag na lang masyadong offensive. So, yellow ice. Kailangan, you have to make sure. Oy! Laging disaster talaga pag yellow ito. Mission failed. But we still have another job. Uy! 7-Eleven. Paano yun, Manong? It's a teleportation. Like ice. Mission passed. Since walang yellow sa ano. Ay, mission pass nga pala. Mission pass. What's up? Kakatapos Nagsa-start lang na ba namin. Medyo nahihilo na ako. So ito nga, Space Jam. Parang Galaxy lang po siya. Pero meron siyang apple flavor. Like dahil nga sa Zesto apple. So, parang masarap na. Para sa akin. Masarap siya para sa akin din. Pero mas masarap yung una namin timpla kanina. Yung tawag natin ay Potchi. Masarap siya. Mas masarap yun, mas recommend ko yun. Pero kung matatanong nyo kung anong tama nito, medyo may hilo lang. Nakakahilo. Mas matapang to kaysa sa Potchi. Kasi Hindi namin alam kung ba't mas matapang to. parehas lang naman sa sindi. Parehas lang naman. So, ayun nga, hindi ko alam kung ano pa gagawin namin sa vlog na to. Yes. Siguro magluluto na lang kami ng corned beef. Okay. Yeah, that's the bottom line. And because... And that, ladies and gentlemen, that is a vlog. Facebook.com/Gplana Like, comment, share, subscribe. Comment down below suggestions sa kahit anong mga vlogs. Subscribe for a free banana. Like, comment, share, subscribe. Nasabi ko din. And also subscribe to my channel, Kirizama. Link in the description below. And magko-comment naman ako. Click nyo na lang yung face ko doon na napaka-cute. Manong Jireh! Kirizama! Gplana Boys! Hood Gang Network! Guys! And we're signing out! That's the bottom line because
Kirizama said so. I'm stealing your line. Aren't you complaining? Ah!